10-member school sa National Collegiate Athletic Association kung NCAA ang excited na sa Season 100. Matag teams porsigido nga makuha ang kampyonato. Ano ang report? Sa pictorial pa lang alang sa Centennial Season, nagpakitang gilas na sa ilang talagsaong basketball skills ang 10-member school sa National Collegiate Athletic Association kung NCAA. Kita ang ilang paghinam-hinam nga makabawi karong 100 years na ang NCAA. Animo! Bilid! Bawat isa po sa amin talagang gusto mag-champion. Fuego General! Mas marami nadagdag sa team namin, so mas kampante kami. Viva Mapua! Gotta come back harder and stronger talaga. Bravo Baste! Mas preparado po kami ngayong season. Iyahay og latag sa ilang game plan ang matag team aron masiguro nga mudaog sa hard court. Fuego! Atas! Wino-work namin na maging cohesive kami lahat. Head to the Chiefs! Gigil kaming lahat ngayon bumawi. Husay Rizal! Gagawin namin yung pinaka-best namin para sa season na darating. Viva Oriata! Sobrang sakit din ang nangyari ng last season. Babawi kami talaga. Siyempre Arriba, siyempre Letran! We're here to redeem ourselves, our team, and our high school, siyempre. Apan ang defending champions nga San Beda Red Lions, ilang gipaniguro nga depensahan ang ilang korona. Go to man, fight! We'll play really hard, and we will not give up the trophy that easily. Magsangka ang San Beda Red Lions kontra sa LPU Pirates karong Sabado, September 7, 2:30 p.m. live sa GTV ug Heart of Asia. Sundan kini sa bakbakan tali Mapua Cardinals, Batok Benil Blazers via live stream sa NCAA Philippines ug GMA Sports online channels sa alas 5 sa hapon. Samtang atong atangan ang sorpresa sa opening ceremony sa Season 100 manukad sa Mall of Asia Arena. Ug masaksihan sa Domingo, September 8, 10:05 a.m. sa GMA simulcast sa Heart of Asia. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.